So yung lesson natin is all about rational equations and inverse functions. So magsisimula tayo ngayon sa ating discussion regarding about rational equations. So nag-prepare ako ng mga examples regarding about rational equations. Kung paano ba yung pagsosolve ng mga roots or pagsosolve ng mga known values of variables regarding about rational equations. And then also inverse function, paghanap ng inverse functions ng mga function. So sa rational equation, ang ating first example is we have to determine for the value of m. Ano daw ang value ng m sa ating given rational equation na 2m minus 2 all over 3 plus 2m minus 3 all over 6 equals m over 8. So paano ba natin mahanap ang m? Lahat ng terms natin may mga denominators. We have 3, 6, and 8 as denominators. Para ma-simplify ang ating given equation at hindi tayo mahirapan sa paghahanap ng m, kailangan yung tatlong numero na yan na 3, 6, and 8 maibigay natin ang least common denominator ng 3, 6, and 8. And we can only do that if we will do it by counting. Isang method yan ng paghanap ng LCD. Magbibilang ka ng by 3, magbibilang ka ng by 6, magbibilang ka ng by 8. Kung saan magmi-meet na numero yung tatlong yan habang nagbibilang tayo, yun ang LCD. Halimbawa, no, nagbibilang ako ngayon by 3. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. So hanggang 30 muna ako, no? 6, 12, 18, 24, 30 by 6. 8, 16, Sir, 24, 32, 40. Yes, anak. Question? yung LCD po, yun po yung number po na pare-pareho po sila? Yun yung number na magmimit silang pare-pareho. Yun yung number na 24 po. 24. Very good. Sir, So nag-meet sila 24. lahat by 24. So in doing that, para ma-simplify natin ang equation, ang ibig sabihin yung LCD na yun para ma-eliminate lahat ng denominators, yun ang numero na ipang-multiply natin. So if we're going to multiply the entire equation by 24 so that mawala yung mga denominators na 3, 6, and 8, kung i-multiply natin yan, yan. So ipapaliwanag ko lang, Julius, no, kung bakit naging ganyan yung equation. 24 divided by 3 is 8. Kaya yung 8, i-multiply natin sa 2m minus 2. Kasi ang quotient ng 24 and 3 is 8. And then 24 divided by 6 is 4. That is why we have multiplied 4 to 2m minus 3 as a binomial. So 4 times 2m minus 3. And then lastly, 24 divided by 8 is 3. Kaya naging 3m yung nasa right hand side. Naintindihan mo ba sa Julius? Naintindihan Opo, mo ba sir. siya, anak? Ito siya, oh. Liwanag ko lang, no? Yung ano po, yung 3 po, minultiply po sa, yung 24 po, minultiply 24, i-divide ko sa 3. 24, it's the 3, kaya po naging 8. Yes. Yung 24 Tapos ulit, po, dinivide ko 24 sa po, 6, kaya naging naging 4. 4. Yung 24, dinivide sa 8, kaya nakuha natin yung 3. I-multiply natin Opo. ngayon yung 8 sa 2m minus 2, sa negative 2m minus 2, at yung 4 sa 2m minus 3, at yung 3 naman sa m na na-multiply natin. Malinaw ba, nak? Then Opo, right sir. after, i-distribute ko yung 8 sa negative 2m at saka sa negative 2, i-multiply natin yan. Same thing here, at saka dito rin. Yan. So in order to do that, yan ngayon ang ating equation. Dahil, okay, balik ko lang, no? Dahil ganito yan, anak. 8 times negative 2m is negative 16m. Negative 16. Yes, 8 times negative 2 is negative 16. Negative 16. 4 times 2m is 8m.
And 4 times negative 3 is negative 12. So, mariretain lang yung 3M. And then, next move. Lahat ng may M, anak, yan. Lahat ng may M, no? Highlight natin. Ito. Di ba yan? May M yan. Opo. May M din ito. May M din ang Opo. negative 6M. Lahat sila dadalhin sa left. At yung M na nasa left na mariretain. Lahat ng may M na nasa left mariretain. Ang 3M ililipat natin sa left. So magta-transpose tayo sa madaling Opo. salita. Now, lahat naman ng walang M, lahat ng mga walang variable na M, ililipat natin yan. Lilipat sa right ang negative 12. Ang negative 16 lilipat din natin sa right. So magpapalit tayo ng sign. Ang 3M naman lilipat sa left. So next move. Negative 16M plus 8M minus 3M equals 16 plus 12. Ang dating negative 16 naging positive 16 sa right. Ang dating negative 12 sa left naging positive 12 sa right. Ang dating positive 3M Sir. sa right naging negative 3M sa left. Yes, anak? Question? Pag po nililipat po sila, nag-change sign. Yes, automatic yun, anak. That is very basic sa algebra, anak. Automatic yun. Malinaw ba? Clear ba, Julius, Opo. anak? Okay, so continue. Opo. So negative Opo, sir. 16M at saka 8M is negative 8M. Yung dalawa muna, negative 8M, no? Okay, pakita ko lang. Itong dalawang yan, kapag sinagot natin, negative 16M plus 8M, that is equal to negative 8M. So negative 8M lang yung dalawa, di ba? Tandaan mo, no? So meron tayong negative 8M para sa dalawang yan. Now, negative 8M at saka negative 3M, that is negative 11M. Tama ba ako, Julius? Negative 11M. Opo, sir. Okay. And then dito sa right side, magiging positive 28 yan. Now, negative 11M equals 28. So, ang hinahanap natin is M. So, ang ibig sabihin niyan, we will divide the entire equation by negative 11 so that we can easily determine the value of M. At yan ngayon ang value ng M. 28 over 11, negative. Negative 28 over 11. Yan ang value ng ating M sa ating given rational equation. Malinaw ba, Julius, anak, yung example number 1 natin? Clear? Opo, sir. Okay, let us proceed to another sir. example. Sir. Yes, question. Wait lang po. Automatic po na negative po. Yes, anak. Kasi ang buong equation, anak, yung second to the last part natin, ito. Para mahanap natin ang M, dapat mawala ang negative 11 sa katabi ni M, di ba? I-divide natin ng negative 11 yan. Para negative 11 Opo. over negative 11, 1 na lang. M na lang. Kung magdi-divide ako ng negative 11 sa left, dapat gawin ko rin sa right. Yan. Positive over negative is negative. That's why M is 28 over 11 na negative. Malinaw ba, anak? So ito ngayon yung ating final answer. So let us move to our second example. 28 over negative 11 po. No, anak. Pwede mo siyang basahin na negative 28 over 11. Igitna mo na yung negative. Pareho lang naman yun eh. So igitna mo na lang yung negative sa fraction sign. Solve for x. 1 over x minus 2 over x plus 1 equals 3 over 6x. Para mahanap ang x dyan, anak, kailangan maghanap muna tayo ng LCD. Ang LCD ng ating given, dahil tatlong klaseng denominator yan, di na pinag-iisipan yan actually, anak eh. Ang LCD natin dyan is x, x plus 1, and 6x. Kahit na yung 6x and x plus 1 lang, yung dalawa na lang kasi naulit yung x eh. Okay, try natin, no? Yan. Ang LCD natin, eto, no?
x plus 1, 6x. Hindi ko na sinama yun kasi repeated lang dito. May x naman si 6 eh. Can you follow? Kaya ang LCD natin is 6x times x plus Opo, 1 sir. lang. So kapag yan, i-multiply ko sa kabuuan ng ating equation dito, anak, magiging ganito ang kaantungan ng equation natin. Okay. Parang sumobra yata doon ng numero nagkaroon ng 6 dito. Ng 1. O, wala yun anak, na nabuburahin ko siya, no? So, buburahin ko lang ito. Hindi kasama yon. So, typographical error lang yan. Alisin ko siya anak, no? 1. Kasi hindi sila nabigyan Opo. ng parenthesis eh. So, ganito lang yan. So, 6x times x plus 1, imumultiply ko sa 1. Kahit alisin ko na yung 1, ano? Hindi siya nakaparenthesis eh. So, yan pa rin, di ba? Ito, multiply ko doon. Ito siya ngayon. Clear? This, I multiply it with this term. Yan. Ito siya ngayon. Mumultiply niyo po siya sa bawat ano? Yes, anak. Definitely. Ganun talaga dapat. And then, imumultiply ko ito dito. Kinumpleto ko pa siya dyan. Ano? Yan. Yan. Ito siya ngayon. Di ba dati, 3 over 6x lang yan? Ito lang yan, no? 3 over 6x. So, nang-multiply ngayon ito. Nang-multiply din ito dito. Nang-multiply din yan. Dati kasi 2 over x plus 1 lang yan dito eh, di ba? So, nadagdag lang yung 6x times x plus 1. Malinaw siya, Julius anak? Clear? Opo, sir. Ngayon, Opo. cancellation process tayo. Kakanselayin ko ang x at saka x dito. Cancelayin ko din ang x plus 1 sa taas at saka sa baba. Cancelayin ko rin ang 6x sa taas at saka sa denominator. So, ano yung natira? X plus 1 na lang dito, di ba? Dito, 2 times 6x. Opo. Here naman is 3 times x plus 1. Doon sa after ng equal sign. Opo. Yan ngayon ang ating solusyon. Okay, alisin ko lang yung 1 dito, no? Wala naman talagang 1 doon. Kasi yung given natin is only 1 eh. Taka ko bakit nagkaroon ng 1. Yan, burahin ko yung 1, ano? Yan, typo yan, typo. O, burahin ko na lang. Yan. Now, 6 times x, then 6 times 1. Yan ang next move. And then, i-multiply ko yung dalawang yan. Distribute ko yung 3 in its term dito sa right side. So, to simplify, 6 times x is 6x. Alisin ko lang yung 1, no? Talagang dumiretso, no? Alisin ko ito. Correct natin. Yan. Ito, alisin ko din yun. Yan. 6x plus 6 lang yan. Yung bang given natin is 1 over x lang, di ba anak, no? Tama? 1 over x lang yan, di naman 16. O 16 ba talaga yon? Ano po? 1 over x lang po. 1 over x lang. So, inalis ko siya. Yan. So, minus 12x, then 3x plus 3. So, 6 times x is 6x. 6 times 1 is 6. Then, this will be negative 12x. Tama? 3x plus 3. And then, continuation. Yan. So, i-correct ko lang siya kasi 6x lang ito eh. No? Alisin ko ulit yung 1 para may tama. Alisin ko yung 1. 6x lang yan. Now, 6x minus 12x minus 3x equal 3 minus 16. Bakit? Kasi yung 3 na-transpose ko sa left, dating positive magiging negative. Ito siya ngayon. Negative. Yung 6 naman, lilipat ko sa right. So, alisin ko ngayon yung 16 dito. No? Yan. Negative. Negative 3 lang yan. Alisin ko yung 1 kasi linipat ko yung 16 doon eh. Tama? Hindi siya 16, 6 lang. Nag-guess mo ba Opo. sa Julius anak? Yan. So, 6x minus 12x minus 3x, this will be equal to what? Negative 15 at saka 6. Negative Ganyan, anak. 15. Negative 9. Tama? Ano po? Is it Negative negative 9 po. 9? Negative 9. And then sa right is negative 3. So, correct na lang natin. So, this will be, erase ko yan anak, no? Kasi typographical error siya kanina. O, brain ko siya, no? Okay. Yan. 6x minus 12x minus 3x. So, this will be negative 9x. 9. X.
equal Equals negative 3 kasi 3 negative minus 6 is 3. negative 3. So we need to divide the entire equation by negative 9. Yan. So cancel na negative 9 sa left. Ang matitira na lang, Cancel. x equal. Ang negative 3 over negative 9, parehong divisible sa 3, tama? And negative over Opo. negative is positive. So this is only 1/3. 1/3. Yan, tama. So yan ang ating sagot sa ating problem number 2. Malinaw ba siya, Julius, Sir, anak? Yes, question. sir, Question na lang. wala na pong negative sign. Kasi negative over negative, anak, is positive. Opo. Sa division, anak, kapag unlike sign, ang sagot negative. Kapag like sign, positive. Like sign sila, parehong negative, positive ang sagot natin. Nakuha mo ba siya, anak? Opo, sir. Okay, next move tayo. Opo. We proceed to problem number 3 or rational equation number 3. Solve for the value of x. 9 over 7x minus 6 equals 6 over 2 minus 5x. At yan ngayon ang ating given problem na kailangan nating mahanapan ng value ng x. For our solution, I think we need to determine the LCD of our given. Ang LCD ng ating given ay yung product lamang ng ating mga denominators na 7x minus 6 at 2 minus 5x. Di na pinag-iisipan niyang ganyang mga situation na automatic yung dalawang denominator na yan. Kapag ganyan ang itsura ng ating given problem, yan ang LCD natin. So ang ibig sabihin, yung product ng dalawang fraction natin, yung nasa left and right, yun ang magiging LCD natin, ang product ng 7x minus 6 at ng 2 minus 5x. Ang LCD yan ngayon ang i-multiply natin sa kabuuan ng ating equation. Yan. So originally, ito yung equation natin. Yan. At ang ipinang-multiply natin is actually the product of 7x minus 6 and 2 minus 5x. Kaya ang buong equation na yan ay multiply natin ngayon ng 7x minus 6 and 2 minus 5x. Nagets mo ba, anak? I-multiply ko yung kabuuan ng equation natin, ng rational equation natin, ng 7x minus 6 at 2 minus 5x. I-multiply ko to each ng ating given rational equation. To each side. Dito at saka dito. In doing that, para klaro, no? Yan. Di ba dati sa left, kitang-kita naman, dati 9 over 7x minus 6 lang. At ito yon. Tama? And then dati rin sa right, 6 over 2 minus 5x lang. And since na-multiply natin yan, kaya nag-i-excess ngayon yung dalawang yan. So na-multiply natin. Now, sa left and right ng ating equation, mag-aanap tayo ng mga pwedeng cancelain. Sa left, pwedeng i-cancel ang parehong 7x minus 6. Ayan, no? Sa right, ang 2 minus 5x. So, eliminated na ngayon ang mga denominators. So, ano lang yung natira sa ating given solution process ngayon? O, ang mga natira na lang, i-highlight ko, anak, no? Ang mga natitira na lang, ito. Yan. Yung in-highlight kong yan, natira yan. At saka to. And 9. So kung i-continue natin ang flow ng ating calculation, i-rewrite natin yung equation natin kung saan ay nakansela na ang 7x minus 6 sa left, both numerator and denominator nito. And then also with the right, yung 2 minus 5x, both numerator and denominator na meron nito. Yan na ngayon ang ating equation. 9 times 2 minus 5x equals 6 times 7x minus 6. So what's next then? Siyempre, ang gagawin natin is distribution process. Multiplication tayo. 9 times 2 and 9 times negative 5x. 6 times 7x and 6 times negative 6. In order to do that, yan. 9 times 2 is 18. 18.
9 times negative 5x is negative 45x. 45. Yes. 6 times 7x is 42x. And 6 times 2x. negative 6 is negative 36. 36. Tanong kita, Julius, paano ko sasolve ngayon ang value ng x dyan? Anong gagawin ni sir? Ano po, yung 18 po, ilipat nyo po dun sa malapit po sa 36 para Okay, maging lilipat ko yung positive 18. po. Okay, from left to right. Tapos Very po, good. ilipat nyo po yung 42x po. Tama. Okay, continue. From right to left po. Okay. So, when transposing a term, we always change sign. Yan. Ang 42x na dating nasa right, naging negative 42x ngayon sa left. Ang dating positive 18, naging negative 18 ngayon sa right-hand side ng equation natin. So, simplify natin. Negative 45x and negative 42x, this is equal to, I think, negative Negative 87. 3x. Hindi. Ay, Like sign sila, Julius anak, i-add yan. ayaw nga po. Okay, Nga po and then affix their common sign. So, negative 87x. And then dito, ilan yan anak? Negative 36 and negative 18? What do we have? Negative 45. Negative 36 and negative 18. Ano sagot? Ay, wait. Wait lang po. Na-mental block ako. Dito yan. Yan. Negative. Yes? Ano? Wait lang po. Negative. Wait lang po, bilangin ko. Okay. Negative 54. Very good. So, negative 87x equals negative 54. Yan. Tama. So, hanapin natin ang value ng x ngayon. So, what will I do, anak? In this case, in this situation na, ng equation natin, anong gagawin ko dito para mahanap ko ang x? What will I do here? Yan. Wait lang po. Para mahanap. Divide nyo po both. Both sides Divide po by? both sides by negative 54. Are you sure? Negative 87x. Yes. I-divide ko both sides ng equation by negative 87. So that sa left, makakancel ang negative 87. Matitira na lang ang x. So ito ngayon siya. X is equal to negative 54 over negative 87. We have to reduce the fraction to the lowest term. Negative over negative, positive yan eh. Okay. Opo. Sa palagay mo, Julius, ano yung final answer natin kapag reduce yan sa lowest term? Wait lang po. Okay. Both ways are divisible by what number? 8. 8? 9. 9? How about 87? Divisible ba ang 87 sa 9? Ay, 8 po. 8 po. Oo, ang 87, hindi siya divisible sa 8. Wait lang po. By 7. Hindi. Wait lang po. Ano ba yung pwede kong pang-divide both sides? Sa calculator, madali yan. Pindutin mo. Bibigay ka agad ng calculator ang lowest term eh. Ano po? Isipin ko po. Okay, turo ko yung diskarte, anak, no? Hindi siguro. Ito. Di ba, 54? Alisin mo na, wag muna natin intindihin yung mga negative, no? 54, 87. Yan. Ang 54 is divisible by 3, I think. 54 divided by 3 is 18. Tama ba ako? 18. Opo, sir. Ang 87, divisible ba sa 3? Opo. I think that is 29. Check nga natin. 18. Oh, Mag-multiply tayo, no? Para ma-practice ka rin. 4, 24. carry 2. 3 times 1 is 3 plus 2 5. is 5. So, tama. 5. And then, how about 87?
Okay, mag-arithmetic muna tayo. Divide by 3. So this is 2. 6, 6, then 2, 27. And 7 7, divided by 3 is 9. 4, This is 27. 9, So, 18 and 29. 3. So, ibig sabihin pala niyan, ang sagot natin, ayan siya. X is equal to 18 over 29. At yan ngayon ang ating final answer sa ating example number 3 under ng rational equations. Malinaw ba sa Julius anak? Yung example number 3? Opo, sir. Okay, sama mo na yan. Pwede mo lang isulat yan sa iyong work. Okay, next, move. Okay, let us proceed now to our fourth example. Yung fourth example natin is under naman ng inverse function. So may mga questions ako nakita regarding about inverse function. So ito yung una na kinalkula ko kanina. Papaliwanag ko siya sa'yo. Prove that. Proving Prove that the inverse function of f of x equal to 2x plus 1 is equal to f negative 1 of x is equal to x minus 1 over 2. Kailangan daw anak, ang given natin na function na to ay may prove natin na ang inverse function niyan is this given. So we have to prove na ang inverse ng given function nating 2x plus 1, ang inverse function niya is this equation. Nagets mo ba yung question, anak? Nagets mo? Now, in order to do that, para magawa natin yun, ito ngayon ang ating solusyon. For our first move, siyempre, kukopihin ko muna yung given natin. F of x equals Opo, to sir. 2x plus 1. Second move, instead of writing f of x equals to 2x plus 1, ang f of x, express mo na lang as the variable y. Anyway, y is equal to f of x naman eh. So, y is equal to 2x plus 1. Agets mo siya, anak? Y is Opo, sir. equal to 2x plus 1. Sa portion na yan, anak, magkakaroon ng interchanging variables. Ang dating y magiging x, ang dating x magiging y. Magpapalit sila. Nagets mo ba siya, Julius? So kung yung y Opo, magiging sir. x at ang x magiging y, ito ngayon yung arrival ng equation natin. X is equal to 2y plus 1 na. 2y plus 1. Yes, nagpalit sila ng mga variables. Ang dating y naging x, ang dating x naging y. So lahat ng x, lahat ng y magpapalitan. Can you follow na? Opo, Now, sir. we already have our new equation which is equal to x equal to 2y plus 1. Hanapin natin ngayon ang value ng y sa equation na yan. So in order to do that, para mahanap natin ang value ng y dito, na-transpose ko muna ang 1. Kapag nilipat ko ang 1, magpapalit ng sign, magiging x minus 1, di ba? Tama ba? Opo. So magiging x minus 1 equals 2y. 2y. Because we have transposed 1 to the left, para 2y na lang ang Kailangan pong matitira. i-transpose? Yes, anak. Kailangan kasi mag-solo flight ang y sa isang side eh. And magagawa lang natin yon ng unti-unti. Kailangan alisin mo muna ang 1. And then later, pwede kang mag-divide ng 2 both sides ng equation para mahanap ang y. So ito ngayon yung output natin, no? Partial output. Hindi pa tapos yan. Nailipat pa lang natin ang 1 eh. Yan. So ito ngayon yung nakuha natin. Isinulat ko uli. Pinagbaligtad ko lang. 2y is equal to x minus 1 is also x minus 1 equals 2y. So para mahanap ngayon ang y, hanapin natin ang value ng y. I-divide ko ang kabuuan ng equation ng by 2. Tama? Cancel. Opo. Cancel. That's why we have now, parang may na, ayan, sinortcut niya, no? Divide both sides by 2. O yan, ito yung dati kanina. So, divide both sides by 2. Ito, ilagay ko na, no? Yan. Ayan, divide by 2. Yan. Continue. So that, makakancel ang 2 sa left hand side. Cancel yan, 2 na yan. Cancel yung 2. So, y now is equal to x minus 1 over 2.
At dahil nahanap na natin ang value ng y which is equal to x minus 1 over 2, ang nahanap natin ng value ng y, actually anak, yung nahanap nating value ng y na yan ngayon ang tinatawag nating f of x to the negative 1. Yan, di ba? Ito yung value niya. Nahanap natin. Dahil nahanap natin ito, yan, ito siya anak. Nahanap natin. Ang ibig sabihin yan, thus, is an inverse function. So, totoo na ito pala, inverse function nun. Nang given natin kasi nahanap natin eh. Nagets mo siya? Kaya ang conclusion ko, thus, f negative 1 of x is equal to x minus 1 all over 2 is an inverse function of our given na f of x equals to x plus 1. Therefore, true. True ang ating sagot. Kasi nahanap natin. Satisfy. Malinaw ba siya, anak? Yan lang ang solution natin dyan. Very clear ba siya? Opo, sir. Anak? Okay, proceed to the next sample tayo. Prove that the inverse function of f of x equal to 1 over 2x plus 6 is equal to f negative 1, f to the negative 1 of x is equal to 1 over 2x minus 3. So, hanapan natin ng proof yan. Kung ito ba talaga ang given function natin, yung i-highlight ko, ito ba talaga ang inverse function niya is also this one. Ito ba talaga ang inverse function natin para sa function na yan? So, let us prove. So, here is now our solution. I-write ko muna yung given natin. So, this is our given. Nire-write ko siya, anak. Yan. And then, yung f of x, instead na f of x ang isusunod ko, papalitan ko yan ng y. Y. Y is equal to 1 over 2x plus c. 2x plus 6, yung denominator. And then, next move. Magkakaroon tayo ng interchanging of variables. Yung y, magiging x. X. Yung x, Yung X po magiging Y. Yan. So, x now is equal to 1 over 2y plus 6. And then, this is now the right time para maganap tayo ng value ng y from our given equation na ating nakasulat ngayon. Ito. Hanapin natin ang value ng y dyan. So, y is unknown in this equation. So, we have to determine that. So, let us see if we can do that. Yan. So, anong ginawa ko? Actually, kung bakit naging ganyan na equation natin, na cross multiplication tayo, anak. Yung 2y plus 6, i-cross multiply ko sa x. So, ang ginawa ko, cross multiplication. So, multiply ko ang 2y plus 6 sa left-hand side na x. That's why we have arrived with that. Nagets mo siya, anak? Na-cross multiply. Opo, sir. Okay. So, continue. X times 2y and x times 6. Simplify natin. X times 2y is 2xy. X times 6 is 6x. Now, equal to 1. So, ang ginahanap natin dito, anak, is actually the value of y. So, dapat, mag-isa na lang ang y dito sa left. Para mangyari yun, anak, hindi pa tayo pwedeng mag-divide. Alisin muna natin yung naka-add sa 2xy. Ano ba yung naka-add? 6x. Lipat natin. Okay. Hindi ka pa pwedeng mag-divide ng 2 both sides. Why? Kasi meron pang naka-add eh. Alisin mo muna yung naka-add. So, ilipat natin. Opo. Yan. So, 2xy now is equal to 1 minus 6x. And then afterward, dahil y lang naman ang hinahanap natin, dapat matira lang sa left yung y, yung y, didivide natin ang buong equation ng alin? Ano pang didivide? By 2xy. Ano yung didivide ko sa buong equation para mahanap ang y? Ano po? 2xy po. Kasama ang y? 2. 2x lang, anak. Kasi dapat maiwan ito dito. Mangyayari lang yun Opo. kung lahat ng nakamultiply sa y, yun ang pang didivide natin. So, i-divide natin ang buong equation ng 2x. Kasi nga ang goal natin, maiiwan ang y na walang x. Can you follow? Opo. So, y now Opo, is sir. equal to
1 minus 6x all over 2x. So, nahanap natin. Ayan, tingnan natin, no? Para walang ba? Ito. Hindi ba't ito rin? Yan ba din yan? Opo, Tingnan sir. natin kung pareho lang yan, no? Okay, Ay, tingnan wait. natin. Pareho lang yan. You know Wait why? lang po. Sige, Ay. sige. Analyze mo lang. Write ko siya, no? Dinivide po yung negative 6x sa 2x po. Kaya po naging 3. Okay. So, di ba ganyan yan kanina? Para lang makita mo siya ng klarong-klaro. Di ba ganyan yan? O, pag-iwalay ko, y is equal to Opo. 1 over 2x minus 6x over 2x. Y equals to 1 over 2x. 1 over Cancel ang 2x. x. 6 divided by 2, edi minus 3. Opo. Sakto, ayun. 3. Diba? Yan. Ibig sabihin yan, thus. Opo. Inverse po. Yan. Is an inverse function of f of x 1 over 2x plus 6. Ito, anak, although magkaiba lang ng pagkakasulat dito, no, ito, at saka yun, parehas lang. Kasi ito yung proof na ginawa natin. Naintindihan mo Opo, ba? sir. So, ibig sabihin, tama Opo. yung ating pangalawang problem. True yan. Satisfied. Satisfy yung given natin. So, totoo. So, let us proceed to our third example. Malinaw ang example natin, no? Okay, next. Prove Opo. that the inverse function of f of x equal to x minus 2 all over 3 is equal to f to the negative 1 of x equal to 3x plus 2. So, kailangan mapatunayan natin na ang ating given, ang inverse function niya is this one. Ito yung given function natin. Totoo ba na ang inverse function niya ay ito? At yan ngayon ang kailangan nating ma-prove. First step, copying ko muna yung given. Ano yung second step? Yung First step, x po gagawing y, yung y po gagawing yung f of x. x, no, hindi pa yon. F of x equal to x minus 2 all over 3. Ay, wait lang po. Anong gagawin ko kay f of x? F of x. Wait lang po, wait lang po. Yan ako. Kaya yan. Gawin pong y. Okay, very good. So you're really listening, no? Y is equal to x minus 2 all over 3. So what's the next move? Pagbalik ta rin po yung x tsaka y. Okay, very good. Ang dating y magiging x, ang dating x magiging y. Okay, what's the next move? Wait lang po. Nga po kasi, wait lang. Wait lang po. After pinagbaligtad, ano yung hanapin? Hanapin po yung... Wait lang po. Yes, anak. Isipin ko po. Take your time. Nalito po ako saglit. Kaya yan. Ano po, sir? Wait Anong lang po, variable nakalimutan hanapin? ko po eh. Hindi, nandiyan na yung sagot eh. Ano yung ba yung laging nating hinahanap? Hanapin po yung x. Oh, hindi mo dapat hanapin ang x. Dapat ang piliin mo y. Yung Laging hanapin mo po kayang yung y. hinahanap, anak. Hindi mo dapat hanapin ang x. Malinaw ba? Opo. Okay. Di ba kanina, yung f of x, pinalitan natin ng y. Doon sa second step, pinagpalitan natin ang x at y. Ang dating x magiging y, ang dating y magiging x. The third portion, ang hahanapin mo, the long run, y pa rin. Kinipalo, kaya nagkapalitan. So Opo, here, so y ngayon ang Opo. ating hahanapin in dx. Yan. So that is why na-cross multiplication tayo. Kasi ang goal natin is mahanap ang y. Ito yung hinahanap natin. So we have cross multiplied x and 3. 3 to x. Cross multiply natin ng 3 sa x. Yes. Sir. Yes, anak.
Question. Iko-cross multiply po yung x sa denominator. No, yung denominator sa x. Ang Opo. denominator, yung cross multiply natin sa x. Kasi ito, ililipat natin sa left. So, 3 times x is 3x. Tama? Na-cross multiplication tayo Opo. eh. So, mawawala ng denominator dito, 1 na lang. Y minus 2 all over 1, y minus 2 pa rin. Kaya ito ngayon. Guess mo siya, Nak? That is why we have 3x equal to y minus 2. Now, pwede na nating mahanap ang value ng y. In what way? Divide both sides. Do I have to Divide divide both sides? by 3. Ang hinahanap, anak, is y. Ay. Ano nga po kasi? Wait lang. Paano bang magsusolo ang y? Nasaan Nalito ba ang po ako y? saglit. Okay, nasa left ba ang y o nasa right? O, 3x. Nasa right po. Nasa right. May kasama ba ang y sa right? Yung negative 2 po. So, para magsolo si y, anong kailangan kong gawin? Ilipat po yung... Okay. Transpose. Ayun. Dapat Ilipat kapag po sa hinahanap mo, may nagsusolo left. lang. No? Okay, lipat Opo. yung negative 2 sa left. Anong mangyayari Naging sa sign ng positive negative po. 2? Magiging positive 2. So, anong magiging Positive. equation natin, anak? 3x plus 2 equals y. Very good. So, y is equal to 3x plus 2 or 3x plus 2 equals y. Pareho lang yon. Okay. Opo. Tingnan natin. Diba? Ito yung nahanap natin, no? Yan. 3x plus 2. Kamukha ba? Opo. Ibig sabihin, true. Satisfied tayo. Napatunayan natin na ang given function natin, ang inverse function niya is f to the negative 1 of x equal to 3x plus 2. Totoo yan. That's why our final answer, thus, f to the negative 1 of x equal to 3x plus 2 is an inverse function of our given function f of x equal to x minus 2 all over 3. So true. Proven. Malinaw, anak? Opo. Okay, Opo. next example. Prove that the inverse function of f of x equal to x plus 3 all over x plus 4 is equal to f to the negative 1 of x equal to 3 minus 4x over x minus 1. So, patunayan uli natin na ang given function natin na f of x equal to x plus 3 over x plus 4 ay may inverse function na. F to the negative 1 of x equal to 3 minus 4x over x minus 1. Kailangan natin lang proof na ito nga ang inverse function ng ating given. So next move. First move, copy natin ang ating given function ulit. Write lang natin f of x equal to x plus 3 all over x plus 4. What's the next move, Julius? Gawin pong y yung x. Gawing y yung X. anong gagawin ko? Ano muna yung first move? Gawin pong y yung x. X lang? Gawin pong y yung x, gawin pong x yung y. No, hindi pa yon. Ano muna yung papalitan ko? May first move muna bago yon. Wait lang po. Gawin pong y yung x. No, hindi pa yon. Gagawin kong para hindi siya nakakalito, nak. Anong papalitan ko muna dyan bago ko magpalitan ng x and y? May isang move muna na kailangan gawin. Ano po? Ano po, sir? Nalito po ako. Huwag kang malilito. Okay? Sige. Ano po, sige. sir? Makukuha mo yan, anak. Concentrate ka lang.
May nakikita ka bang y? Wala, di ba? Wala po. So, paano tayo magkakaroon ng y? Gawin pong y yung ano, yung x. Anong x? Di pwede. X lang, di lahat yan, yung x na, naging y na. May isang papalitan dyan, anak. Sir, ano po? Nalito po ako. Sabihin mo kasi ng buo, huwag mo shortcutin. Yung yung fx po, Yung papalitan po ng fx, y. yung f of x, papalitan ng Ay. y. Hindi lang yung x, anak. Opo. Yung buong Opo. f of x ang magiging y. Yan. So, napalitan na natin yung f of x ng y, tama? Okay. Opo. Ano yung next move? Baliktarin po yung x po magiging y, yung y po magiging x. Okay nga, pagbaliktarin mo nga, basahin ko nga. Sige, basahin mo na. I-dictate mo yung sagot. Paano? X is equals to y plus 3 over y plus 4. Very good. So, you're doing well. Naka-second step tayo, no? Okay. What's the next move right after interchanging of variables? Ano yung dapat hanapin? Yun na lang ang tanong. Kasi yun yung next move yung maghanap ka na lang hinahanap. Ano yung hanapin? Wait lang po, sir. Ano po, nalito na naman po ako. Huwag kang malilito, huwag kang magpapapressure, sabi sa'yo. Opo. Mahirap matuto sa isang tao kapag pinangungunahan ng pressure. Yung natural lang anak na pwede kang matuto, yung pinaka-the best way. Well, pinapanood yung si Rancho, yung bida sa Three Idiots, di ba? Sabi niya, di dapat parang maging pressure cooker para lang matuto sa inaaral natin. Sa edukasyon talaga dapat ganon. Okay, ano? Ano nga hanapin? Wait lang po, sir. Letra lang, anak. Letra lang. Ano bang dapat hanapin? Opo. X ba o Y? Y po, y. Yun lang ang hinahanap kong question. Tanong, anak. Yun lang hinahanap ko ng kasagutan. Hanapin ang Y. So after nag-interchanging of variables, tandaan mo na ang una mong hanapin, Y, not X. Can you follow? Opo, sir. Okay, continue. So cross multiplication. Yung y plus 4 na denominator ng y plus 3, cross multiply ko sa x. Nagas mo yung step? Opo, sir. Ito, cross multiply sa taas yun. Kaya ito ngayon yung output, yung outcome natin. X times y plus 4 equal y plus 3. So what's next? Distribution. Distribute natin si x sa y at saka sa 4. X times y is xy. And then? Plus 4x. Okay. Equals y plus 3. Tama? Now, Opo. ang hinahanap natin is y, di ba? So, next move, Opo. anak, lahat ng may y, dapat Ilipat sa isang po. side magkasama. Ito yung may y at saka yun. Dapat sa isang side magkasama Opo. yung dalawang yan. Ibig sabihin ito, ililipat ko sa left. Ang walang y, ililipat Opo. ko naman sa right. Can you follow? Opo. Okay, continue. Opo. Yan. O hindi ba, xy minus y, dahil nilipat ko yung y from right to left, naging negative y. At ang 4x naman Opo, na sir. positive, nilipat ko sa right, kaya naging negative 4x. Malinaw ba siya na? Opo. Okay, continue. Opo, sir. So y, Yan. tama? O bakit naging y times x minus 1? Paliwanag ko, anak, no? Nagkaroon ng Opo. factoring process. Di ba parehong may y yan? Opo. Anak, no? Okay? So, pinactor out ko ang y. Kaya naging y times x minus 1. Factoring yan, anak. Di ba kapag minultiply ko yan, y times x is still xy. Y times Opo. negative 1 is still negative y. So, tama to. Ginawa Opo. ko yung factoring na yan para mahanap natin ang value ng y. Maiiwalay siya.
and makita natin na isang y na lang nakikita natin, no? So y times Opo, x sir. minus 1 is equal to 3 minus 4x. Now in this case, para mahanap na natin ang value ng y, ito yung ating gagawin. Anumang factor na nakamultiply kay y, yun ang lagi nating pinagdidivide sa kabuuan ng equation. Sa makatuwid, i-divide ko ang buong equation ng x minus 1. Kaya ang ating sagot, y is equal to 3 minus 4x over 3 x minus minus 4x. 1. Guess mo siya, anak? Opo. Kasi ito yun, anak, no? Paliwanag ko lang. Equal po siya. Okay, so para mas klaro, no? Kanina, ito yun. Di ba may x minus 1 pang katabi yung y? You know? Opo. So equal 3 minus 4x. So what will I do? I will divide both sides by x minus 1. X minus 1. X minus 1. What will X happen to the minus x minus 1 sa left? Cancel. Matitira na lang Cancel. is y. Ito siya. That's why we have this answer. Is it clear? Opo. Now, Opo, kamukha sir. ba nun? Yes. Opo. Satisfied tayo. Ibig sabihin, Opo, sir. thus, f to the negative 1 of x equal to 3 minus 4x all over x minus 1 is an inverse function of f of x equal to x plus 3 over x plus 4. So, ibig sabihin, true tayo. Satisfy eh. Opo. Napatunayan natin na ang function na f of x is equal to x plus 3 all over x plus 4 ay may inverse function sa ating given at tama. Tama yung inverse Opo. function na f to the negative 1 of x equal to 3 minus 4x over x minus 1. Kasi nga, nahanap naman natin. Napatunayan natin. So, ganyan lang kasimple ang diskusyon natin regarding about inverse function at saka yung diskusyon natin kanina regarding about rational function. So, yan ngayon ang mga examples natin regarding about rational functions and the inverse function. Okay. So, thank you and God bless, anak. Thank you po, sir. Thank you din, anak. Maraming salamat sa time.